Ready for some Tagalog verbs? Let's have some that you can use while in the kitchen. Kumukulo. Kumukulo. Binubuksan. Binubuksan. Warming something up? Iniinit. Iniinit. Iniinit ko ang isda. I am now lowering the heat. Hinihinaan. Hinihinaan. Sinasandok. Sinasandok. Sinasandok niya ang papaya. Now I want to make sure the upper portion gets cooked too. So what I'm doing now is binabaliktad. Binabaliktad. Our last one is pinapatulo. Pinapatulo. Pinapatulo ko ang tubig